Padidiin mo. Padidiin mo. Ayan. Ayan, padidiin mo. Yung isa. Diyan ka magdidi sa kabila. Ayan. Diyan ka. Sus. Ang cute. Ang cute talaga nito. Ang cute. Ayan na. Wake up na. Magsuso na. Magdidi na. Didi. Didi. Didi na. Didi. Dito ang iba sa kabila. Ayan. Huwag kang pumatong dyan. Ayan, nilinisan niya na yung mga anak niya. Cute. Yung isa, tulog pa. Wake up na. Wake up na. Dudo na dun, dudo. Dudo na. Dudo. Dudo. Ayan, nagdudo na sila. Isa. Wake up na. Ito kung kagigil naman kayo. Cute nyo naman. Pagkahirap Gusto talaga dikit sila lagi Nagkahirap-hirap. Good morning sa inyong lahat, guys. Guys, may papakita ko sa inyo ngayon, guys. May kami ngayon, guys. 2 pusa, guys. Sabay ng anak, guys. At dyan, guys, tapad pag yun sila, guys. Bisaya pa. Yan, guys, Dalawa sila, guys, Dalawa silang nanganak, guys. Ang tapad sila, guys. Tapos yung sa Bisaya, guys, tapad sa Tagalog, guys. Magkatabi sila, guys. Yung mga anak nila, guys, lipat-lipat pag dumidi, guys. Tingnan nyo, yung iba tulog, yung iba sa kabila. Yung iba naman sa pikas, guys. Okay, guys. Okay, yung iba, guys, dumidi sa kabila. Yung iba naman, guys, sa kabila. Ha! Kurot, to Tagalog, Kahit saan lang sila pwedeng dumidi, guys. Didi sila sa pikas, guys. Kabila, didi din sila sa kabila, guys. Yan, guys. Okay, kayo. He! Wow, sarap ng tulog nila, Yung isang cute, Hello. Hello. Hey, hello. Ang cute-cute naman ni Love. Ay, shush. Shush. Oh, shush. Ang cute naman yan. Ang cute naman yan. Po. Oh. Ang cute naman yan. Ayan sabay sila ng anak. Magkatabi sila lagi. Ayan. Kahit saan pwede silang magdidi. Kahit saan. Kahit saan sa kanila. Yung anak sa isa pwede dumidi sa isa. Yung anak na isa dumidi sa isa. Ang cute nila. Paglaki nito hindi sila close to sila. Yan Blob. Ito talaga cute ng isa. Nakadidi pa yung isa. Shush. Ano ba ito nangyari sa isa? Ba't ganito yung itsura? Shush. Uy. Gusto nang dumidi Uy. Matutulog ka ba o madididi ka? Uy.
Ang cute niya, guys. Parapapap, parapapap. Ayan. Ayan, magkasama silang lahat. Ang cute-cute ng aming miming. Ang palablab. Kanya-kanyang posisyon sila, oh. Ayan, oh. Uy, huwag mong daganan yan. Paipit yung anak mo. Paipit yung anak mo, love. Sus, to yung isa talaga, ang cute, oh. Anying! Kagigil ka talaga. Cute-cute mo. Ang lab, ang lab. Ang sweet nila, oh. Nagyayakapan sila. Ang sweet-sweet naman nila. Ito talaga, oh, ang cute, oh. Dabi yung isa nakanganga, oh. Nakanganga. Nakanganga siya natulog. Ayan. Ayan. Nakagigil. Uy. Uy. Maipit ka. Ayos, ayos. Oya. Oya. Oya, ya. No. Love? Nga man. Wake up na ikaw? Ah? Love, love. Oh, love, love. Ay, sleep pa ikaw, love? Ay, sleep pa ikaw? Oh, shush, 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 shush. Ang palabla. May sleep pa daw siya. Night. Palablab. Wake up na ikaw? Ha? Palablab. Palablab. Hindi nga sila lahat eh. Hindi sila may alaan. Hindi sila. Sila may alaan. Akalar kang imo pang kuanay. Kani ah. Wala kang alilan. Hindi yung sigot. Mana? Mau gabon? Dibalik ni mo? Nakikihap na ako. Mana balik, balik ka rin doon. Para kumala mo sa gano'n. Mana na? 12 is 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 24 square. Di ato di dugangan, di parang mga mo. Hindi, ang tawas akong gawin pa ba kasi Dito mo, guys. Uy, di man siko. Kasyo, sa balansin tala. ipaingon diri. Baliktad ka. Hindi kayo maaari man diri kayo mukhaon mo na. Ay nga, di pabali diri. Ingon Sa. dito. Plus 1, 2, 3. Ito, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Uy! 30. Sampagan mo ba yun? Basta. Common sense mo rin. Logic lang ang tanong. Kanto na si Minto ko rin matang. Sige na. Wah, puro dari bijuan. Tangan mo na ako na dari 1, 2, 3, 4, 5. Ay, grabe ka okay. Urot na tanong. Sa'yo, pormana. Triangle. Triangle. Dapat magudong tumoy. Ikaw giingol pala ni mo diha. Gana ta ng taon. Tuwa dyan. Napagalitirita na dapat. Parang gusto tumoy triangle. Iingon ka na. Ipaingon diri. Ipasigda. Ingon ba? Hindi pa nang sugo. Ingon. Ano yung sigo? Gikan dito pingon diri. Ito nga. Yes, Taas ng good ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 sa gitna. Para sentro. Ako, hindi ko siya. Mabalik yan ang imo kon. Uy, ang naong mo dyan sa ato niya. Ano kay ka-cute? Ka-cute ka. Halo na sugo. Ito ba rin? Ikusip ka. Sorry, nakit. Kuya, text. Ha? Previous time na. Yan, pwede ito siya. Malimos ang pasok. Sila dyan, tapos pamitan yung triangle, pinanaw. Stealan! Aroy! Pinapay ko yung resting na. 1, 2, 3, 4. Takastik ko yun.